Kamusta, Dreamers? Ready na ba kayo sa panibagong kaalaman at tips na makakatulong sa inyo na ma-achieve ang time and financial freedom? Kung oo, type nyo nga dyan ang ready na at samahan nyo ko ngayong hapon sa another episode ng Real Talk with Nell. Kung gusto mong may control ka sa spending mo at seryoso ka to work hard towards your financial goals, kailangan mong matutunan ang mag-budget. Budget is a financial planning tool para alam mo how much ang gagastusin mo at iipunin mo every month. Yes, hindi ito nakaka-excite na gawin at para sa iba, nakakatakot gawin. Kasi nga makikita mo na negative lagi. Pero importante dito is to keep your finances in order. Instead na tingnan mo ang pagbabudget na negative, tingnan mo to as a tool for achieving your goals. Hello Dreamers! Ako nga pala si Nell Sembrano. Dati po akong accountant na ngayon na isang online entrepreneur and online financial educator. Dito po sa channel ko, nagbibigay po ako ng saving and investing tips para sa mga taong gustong lumago pa ang perang kinikita nila at magkaroon ng financial freedom sa lalong madaling panahon. Nagbibigay din ako dito ng mga tips paano kumita ng extra income kahit nasa bahay lang tulad ko as online financial educator at magkaroon ng time freedom to create a life that you love. Kung sa tingin mo makakatulong itong channel ko sa iyo, please consider to subscribe at i-click mo yung notification bell para updated ka every time na meron akong new video at live broadcast. Today, pag-uusapan natin paano nga ba ikaw magbabudget using 10-20-70 rule na natutunan ko sa IMG at iba pang financial experts. Simple lang itong intindihin pero alam mo kung ano yung pinakamahirap kapag gagawin mo na itong 10-20-70 rule every sweldo mo. Explain ko muna ano itong 10-20-70. Basically, di ba yung sweldo mo ang ibabudget mo? Yung 10% ng sweldo mo, yan ang porsyento na nakalaan sa tithes. Or yan yung ibabalik mo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga unfortunate people, church, spiritual community. Basta ang purpose po nito is to give back 10% sa tumulong sa atin na magkaroon ng financial blessings. Yung 20% naman, yan ang porsyento na nakalaan sa savings and investment mo. So bago mo gastusin ang pera mo, dapat 20% of your sweldo itatabi mo na para pang-build ng financial house mo unti-unti. Tapos, yung natitirang 70%, yan naman ang nakalaan na sa basic needs mo, lifestyle mo, at pwede ka rin maglaan para sa pag-aaral mo, like pambili ng books, pambili ng courses para matuto ka pa, or pwedeng pang-join ng IMG para may lifetime access ka sa financial education. Tara, pag-usapan natin ng saglit lang, paano nga ba mag-budget din saka natin i-apply itong 10-20-70 rule. Step 1, kailangan ipunin mo muna lahat ng mga documents na binabayaran mo like kung meron kang insurance policies, utility bills, bank statement, credit card bills, etc. Gagamitin mo yan sa paglista ng expenses mo. Step 2, compute mo yung income mo. Kung both kayong mag-asawa nag-work, kailangan i-combine yon. Tapos kung may iba pa kayong income na tatanggap aside sa sweldo, like kunwari meron kayong part-time business o meron kayong part-time job, isama muna din yon. And step 3, gumawa ka ng list of monthly expenses. Unahin mo po yung mga fixed expenses. Tapos, mag-estimate ka para sa variable expenses mo. Watch mo yung video ko about paano gumawa ng financial blueprint at 10 tips sa gustong makaipon. Na-explain ko po ito doon. Step 4, itotal mo lahat ng income at itotal mo din lahat ng expenses. Step 5, ngayon, i-check mo na kung yung total expenses ay 70% ng total income mo. Kapag 70% or mas mababa, walang problema. Kasi ibig sabihin nito, kaya mo mag-save at magbigay ng tithes. Step number 6, kung more than naman sa 70%, yan, dyan tayo may problema. Kailangan ng adjustment sa expenses o kaya magdagdag ng source of income. Hindi lang po natatapos dyan. Dapat regularly mo minomonitor at patuloy ka nagtatrack ng expenses mo every month. Ako po everyday nagre-record ng expenses ko para alam ko kailan ako hihinto sa paggastos sa isang category ng expenses kasi lagpas na sa budget.
Ang pagbabudget ay pagbibigay sa'yo ng power over your money kasi ikaw yung magdidesisyon saan dapat napupunta ang perang pinagpaguran mo at hindi yung kabaligtaran. Kung gusto mong i-level up ang kaalaman mo sa pag-iipon at pag-i-invest, panoorin mo yung free financial literacy orientation namin. Ilalagay ko yung link sa comment below or sa description box para ma-access mo. Kung napapanood mo po ito sa YouTube, meron akong mga free resources sa description box na alam ko makakatulong sa'yo para ma-improve mo yung finances mo. Check mo yung description box below or check mo rin yung comment below. If you want to be part of Dreamers Community FB group, baka hindi ka pa part nito, ilalagay ko yung link sa comment below para maka-join ka ng libre. Okay? Kung meron kayong tanong, comment kayo dyan sa baba or message na po ako sa FB page ko na Nel Sembrano or email me sa sembrano.nel@gmail.com. Share mo sa comment below, ang expenses mo ba ay 70% ng income mo or more than? Kung sa tingin mo nakatulong itong video ko sa iyo, please like and share this video and leave a comment below. And para ma-notify ka every time na meron akong new video and live broadcast tulad din ito, please consider to subscribe at click mo yung notification bell. Ito yung next na panoorin mo kung nagustuhan mo yung napakinggan mo today in this video. Always remember to learn new things every day, do what you love, and enjoy life. Have a good day.